Mayong adlaw na Domingo kaya atong tanan. Sa atong Ebanghelyo karon gi-highlight ang mensahe sa anghel. So kung ang anghel dili mo pakita kasi sa atong nabasa karon, dili na musud nimo. Muhatag mensahe ba? Dili na musud sa tao. Kung nisud na sa tao, it is a possession. Hindi man mohimo ang anghel na demonyo ng anghela. Fallen angels. Kini dili fallen angel. Ngano man nagpakita o nakiistorya sa gahen. Kung tinuod niya ang nila, dili musod sa tao. Kung musod dili sa tao, it is a possession. Kisa na may possess. Kung lain, ang fallen angel gapon, fallen angel. Kung ayaw mo kalipay kung lunay niyo ninyo, sister, hulog ka sa langit. Okay, ang demonyo rin ang hugi ka sa langit. Salamat kay sister na kay butan kay ka. Hulog ka sa langit. Usba. Iway nain na hugi ka sa langit. Fallen angels. Mga demonyo. Ang himong anghel na nahimong demonyo. So karon sa may atong pamalanduman karon. Indot kay ning mensahe sa anghel. Maria paglipay. Mapakita gani ang Holy Spirit o ang anghel o mga santos, malipayon ka. Puno ka sa kalipay. Ili kay puno sa kadlok. O nagkalaina na sa demonic presence o sa divine presence. Kaysa unang pagpasa karon, kung nabantayan ninyo, nalipay si Hari David. Nga naman, tungod sa arka sa kasabutan. Ang arka sa kasabutan is the spiritual presence of God. So, sa yung arka sa kasabutan, mao ang spiritual presence of God. Nagkaroon na nung tinanglan ng paglipay si Maria. Tungod kay, dili lang spiritual presence ang naaniya. The physical presence of God. Ang lawas ng ngayon na presensya, dili ng espiritu manong presensya. Ang maangkol ni Maria, kundi ang physical presence, the literal presence of God. Yan naman, ang mensahe niya, mahimugso ang anak sa Diyos. Mukunsad ang Espiritu Santo kanina. Libog si Mary, kung saan man kini, yawa man ko hilagti, ano kay bana, kung saan pagkahitabo, o nang ito pagkangangel, mukunsad kanino ang gapong sa Espiritu Santo, o maglalang ka, o batang lalaki, o nanan mo siya Jesus. Wala na ang mensahe sa isang nalibog si Mama Mary na puno siya sa kalipay. Yan o, it is the physical presence of God. Yan kita nga niya karon, kinahanglan sa tao puno sa kalipay. Yan naman, the sacramental presence of Christ is present in our midst. Ano sa panahon sa misa. Panahon niya i-concentrate sa pare ang pan o pino. It is the literal presence of Christ. The real Christ. Wala na kita, before ito kalawat di ay kinahanglan ang pagsusi sa atong kagalingon. Kung mauni makasubo, mabalita ka na. Daghan ka natong sikip kalawat. Why kumpisal? Daghan kayo mo kalawat karon, pero why mo linya sa pagpangpisal? Kung saan may tabo na ito, yan na. Saan ka mo ha? Di amis mo. Kung saan may tabo na ito, sige ka kalawat, why kumpisal? Kung di man niya. Communion without reconciliation will lead us to damnation. Ano ba naman? Communion without reconciliation will lead us to damnation.
but communion with reconciliation will lead us to salvation. Yan ito masahon. Kung sa'yo may tago sa mga tao, na sige kalawat, sige pong pangawat. Sige kalawat, sige pong palipat. At ito masahon. Iakini sa unang Korento 11:27. Yan ito sa, balikan yung basa, diba si tinungangan ni Father Darwin pa. Nakatay Biblia, balikan din yung basa. Yan ang unang Korento 11:27. Ingon si San Pablo. Busa, ang mukaon sa bayan sa Ginoo, o muinom ikan sa iyang kupa, sa paagi nga dili takos, nagpasipala batok sa lawas o dugo sa atong Ginoo. Sa to? O daghang nakasa ni itangtanan yung example. O daghang nagkapasipala sa lawas o dugo sa atong Ginoong Jesucristo. Padayon ka. Isang tanan, di man takos, di ba? Padayon ka. Kung sa kinahanglan, o ni advice si San Pablo na itong tanan. Kung sa kinahanglan, yang matang usa magsusi sa iyang kaugalingon. Una, mukaon sa pain o pino sa atong Ginoo. Before ito mong galawan, sa itong bagan, atong susihon ng atong pagalingon. Panayon ka. Mo'y hinungdan. Kaya kung dili niya inhon ang kahulugan sa lawas sa Ginoo, inig-kaon niya sa pan. Inig-inom niya sa kupa. Siya nagpakamtang o silot sa iyang kaugalingon. Ano to? Kung mukaon ta na di na to ilhon na lawas o dugo ni sa Ginoo, matay susi-susi. Masayang sa Pablo, bisilutan nimo ang imong kaugalingon. Nang sa may silot, nasunahan. O ni ang silot. Mao'y hinungdan, yan daghan, kalinyo, ang nagmasakiton. O dinadagan lagi pamati sa lawas. Daghan, kalinyo, nagmasakiton. Ikaduha, nasilot. Sa Ginoo, nato na nagasa ini gitawag sacrilege. O daghan kaninyo ang nagmanduya. Tumasama na. O daghan kaninyo, o mo'y hinungdan, ya daghan kaninyo ang nagmasakiton. O nagmaluyahon. Brad, masarilo ka, Brad? Kapoy. Apil ako. Plaster ta, sister. Apil namin, sister. Daghan ka rinyo ang nagmanuyahon. Gana-gana. Bugnaw, init-init. Pero active ka ayo. Sunod adlaw, tinangluya. Sa kinakuluhan niya pagpangalagad, hindot ka ayo. Praise the Lord, hindot ka ayo. Hindot kini mamalagad sa simod. Anong karoon pa man rin? Kasi kayo kinahanglan. Mukhang tao, Hallelujah, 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 Lord. Hallelujah. Hilak pa. Hallelujah, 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 Lord. Ito kaya? Nangaluya, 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 Lord. Nangaluya. Nangaluya na. Ano na? Tungod kayo ni kanawat na without repentance. Ang ikatulog, manisilot sa Diyos kinato, kung daghan kaninyo ang nangamatan. Hindi physical death. Ikidata ng mga matay man, ang kining di pa sabot ni San Pablo karon, spiritual death. Buhi pa ta, pero patay ka. Manisilot sa Diyos kanato,
Yung kalawat sa bilihon niya pan without repentance. Panayon. Apan, kung sisibon una nato ang atong kaugalingon, dili kita sinutan sa Diyos. Panayon. Apan kung sinutan kita sa Ginoo, kini mo ay pagpantol lamang kanato o dili kita mahiapil inigsilot niya sa tibuok kalibutan. Ako nag-highlight kay lamig niya atong pamalandungan sudod ni ining Christmas. Kagabi ito ko sa nagtuwang lingkod ko dito sa Sacrament of Confessional Box, kinalaganan ng visa, ang rota ko oras. Niya, kung hindi makapalipay sa Diyos. Sabi ninyo, kung kitang tanan o sa Sacrament of Reconciliation. Eh, demonyo God, panahon makasanta, kuhapon sa demonyo ang uwaw. Walang na kay uwaw sa pagbuhat ng sa. Hindi mo nang ipag-post, kailan ka babae, imong natuwa, kailan ka lalaki, imong nauya. Hindi ka makuwaw. Pero muduon na sa kumpisalan, hindi na isulti. Yan naman, ibalik ang uwaw. Inig-sulti mo sa kumpisalan, ibalik sa demonyo ang kauwaw. O nang dili na kamamampisan. Yan. Ang pinuda na yun, huwag mong kamapasay ito. Una na, ako din na-highlight kay related man din sa pagpasidungog na ito sa mahal na ganin. Kaya ang mensahe sa malagarin sa Fatima, daghan ang na-impyerno. Nagpulan ang mga kalan na tuwa karon sa impyerno because of the sin of sacrilege. Kung saan ang sacrilege? Ang pagdawat sa lawas ni Kristo without the sacrament of reconciliation. Ay, suon na mo tuong tayo ng mensahe. Tungod kayo ang mahal na Bergena ang nagsulti ni Ina. Siguro kung ako yung musulti lang, pwede mo hindi mo tuo. Kung usa na to musulti lang, pwede mo hindi mo to. Pastor, ministro. Pero kini, dinan na to ang may ipalagpas sa kadunggan. Ang inahan na Diyos sa Ginoo ang nihatag sa minsang ini. Diba? Itong kanta sa paan? Sa 13 sa Mayo, ang Bernet sudah ituan na, kumana ni Miki ay na kumutan na Bernet sa langit, sa Cuba, da area, o bihatag sa kinsan. Balik ka ganyan, hindi ko memorize. Ako lang na inunduman mo ni inaog siya gikat sa langit. Indingon siya, daghang na imperno. Iwan na inag-ako. Ako di ko na kumutuo, kung mapa na nagisulti. Lakin sa makong di mo tuo. Inahan man siya sa tino. O dapat na magpatalingog sa iyang mensahe. O ang iyang mensahe mo ni, sa tulong kabata, mga anak, andam ba mo sakripisyo? Kung andam mo sakripisyo, dagkahang mga kalat manuwas sa ato katiligdan. Ang iyang mensahe, itang tanan angay mo sakripisyo sa atong pagaling sa o sa kanan sa atong pamilya o sa atong simbahan. Sacrifice. Ikaduha, pag-ampo kamo kanunay sa santos nga rosaryo. Kung inyo kinigtumanan mga anak, yun siya. Adunay kalinaw ang inyong panimala. Sa may nagtapos itong panimala busy, mga bata busy, mga inahan busy. O tungod niya na wala ta maghiusap sa sakripisyo, sa pag-ampo sa santos na rosaryo. Kung yung challenge na ito karon, kaya pahinungod mas magaganayin Ikaduha challenge ito, sakripisyo. Sakripisyo na maluor tas kumpisalan. Uwaw mo na. Kanya ako silang giingnan, ito na kumpisal hanggang hapon. Swerte kayo. Ano man,
you receive a special gift from God. Yung sama na special gift, the sanctifying grace. Yung sama na sanctifying grace, wala ang lihutan sa tanang mga santos. Sanctifying grace, grasyang makasantos. Kung muna'y kuwang, yung ato na makuha, diha sa sacrament of reconciliation. Wow! Kung muna'y dapat na itong pangadaman karong pastor. Pangutan Kanus aman, ang pinakasinsiro ni mong pagdugol sa kumpisanan. O niyon si Kristo sa San Juan 20:23, ang gipasaylo ninyo, ibirados mga pare, gipasaylo ko sa ang wak ninyo pasaylo, wak ko sa kiling pasaylo. Una nga, hindi juga yung invite mo to receive the sacrament of reconciliation before a Christmas. Anytime, basta ilang sikit ako skip yun, lingkod ako, anytime. Yung mga tinuod na makakumpito sa atong Pasko. Ang makakumpito sa atong Pasko, sa atong pag-celebrate, sa atong Advento, ang pagduol ni Kristo. Sa unsang paagiha kita mo doon ni Kristo, sa iyang sakramento. Di ba nibawa naman tayo? Minsan mga sakramento ba? Nagkaroon sacrament of reconciliation. May pinaka-damos, pinaka-essential sa atong pag-celebrate sa Pasko. Kung wag ka mo doon niya na, yusikan mo ang kahigayon. Alam mo karoon na igresa, anytime. May manag-uyab ni doon ako. Nuktok sa kwartong padatata. Pals! So, mauto ba? Kasi uli. So, kasi tuyo ni mong padatata. So, pals, mamumpisal ang dami. Wow. Nako, dahil ko na kumpisal. So, busy mo ka? Silang duman ang kumpisal. Wow. Luke chapter 15, verse 10. Basahan niyo. So, tayo tiksa? Luke. Uy. Nagpong surprise. Mas kayo. Luke chapter 15, verse 10. Tingon si Kristo. Sultian ko kamo, mga anak. Adunay na kong kalipay sa akong mga anghel sa langit. Tungod sa usa ka makasasala na naghinusod. Sa to, tungod sa usa ka makasasala na naghinusod. Ang ina ng naganagtuwa. Sabi ninyo, dili kay usa ka makasasala na naghinusod ka. Diba mo? Kailan kayo naghinusod ka? Kung nag-celebrate sila, dako ang talipay, tungod lang. Mga anghel dito, tungod lang. So, sa kamakasasaan na naghinusod. Sa mga taron, kung nagkaroon, sa iyo ko dito, 9:30 man ang misa, for to enjoy the sacrament of mercy, the sacrament of love, the sacrament of forgiveness. Wow. So, humanda rin, sirit ko punto sa nagtuwang. Kaya sa Father, daghan pa may mga pisa ba? May kakong pisa ko na oras naman. Ay mo kagawin, una ko before magsugod ang misa, 1 hour before magsugod ang misa. Ako lang isulti ninyo, what I have used to repent God? Repentance is essential for our salvation. Anytime may takuha ko sa ina mo. Dahil mo pisa na ito, pagka-ugma, patay. Unang nga, hindot kayo na ang amahan, ang inahan, ang mga anak, maglumba sa pagduol ni Kristo karang Pasko. Timan ini. Kinanindutan ang inyong Pasko. Kinagaanan ang inyong pamati sa inyong lawas. So, anytime, basta hindi ko sunod ang schedule, anytime. Magpapagbisa ko rin. Pakala ng COVID. Ang handlok at ang COVID. Ang handlok sa Ginoo. Uy, handlok mo sa COVID.
Pandemic na mag-corona. O, tinuod pa na. Pero yung hadlok, pandemic pa na, tinuod pa na pandemic. Atong kahadlokan na po sa tanan. Ingon si Kristo, ayaw ka mong kahadlok sa tao, makapatay sa luwas. Hadlokin ninyo ang Diyos. Gusto to? Hadlokin ninyo ang Diyos na makapatay sa inyong lawas o makalaglag sa inyong kalat. Kaya ka ng pandemic, makapatay na sa lawas. Pero di makalaglag sa atong kalat. Unang halitas, rejoice. Yan naman, maayon ka ng balita. Ang kumpisan, libre rin. Huwag bayad. Kung pasabot, ang kaluwasan, libre rin. Ang impyerno, bayaran. Sud sa buwangan, pilay entrance fee. Uy, pila? O, kasod. Pisa tong tigsod. Pila? Mga uwaw na, pila na ako. Hati ko yun. Nasa nightclub, pilay bayad. Mahal kayo dito. Mahal. Mga usod o mga pilaman. Mahal kayo. So, ang impyerno diyan, pabayaran. Ang sakramento, libre. Ang kaluwasan, libre. I hope, mga ginikanan, mga katawan sa Diyos. Ang libre, ang kaluwasan, atong Panginoon. Balik ko na po. Communion without reconciliation will lead us to damnation. But communion with reconciliation to God through the sacrament, it will lead us to salvation. Wala maayong balita ka na. Maayong balita na. Batay mo Padre-Pio? Padre-Pio sila lingkod sa kumpisala. Si St. John Meridian, imong tanawa, mga santos dyan, mga pari, ano na yung lingkod sa kumpisala. Si Padre Darwin, wala yung lingkod-lingkod. Wala mga tao, wala po yung kumpisal. Ano? Kaming mga pari. Wala yung lingkod-lingkod sa confessional box. Wala po tayo confessional box. Ano? Yung mutapat ko rin yung mauwawan mo. Asa ka itong box. Kung may box, tinuwaw. Tinuwa nila. Ay mga ni minister nila. Uwaw sila. Kung isa sa Darwin, at ito katedral. Nagpakyaw sila ng multikaw. Dikas doon, padyo katedral. Uwaw kayo. Pagtapat ko dyan. Pakyaw sila multikaw. Kapot sila dito katedral. Linya din sila. Kaya ka mga umpisa. Kaya na may aling na kuha sila. Magka-recognize din sa kumpanin ng lingkod nila. Ano na sila? Linya. Pagkadul-dul na, ang mga limista, kaya itaman yan. Pinipiilan niya. Ang doon din na natin, uy, si Father Darwin man eh! About face. Very sick. Ito lindot dyan. Magdumang confession ng box na. Hindi ko mailan ba? Mas pala yung tingog. Hindi siya niya ito. Ngayon lang ang sarap. Hindi ko mailan. Kapitan? Mas pala yung tingog. Ito. It is a celebration of God's mercy. It is a celebration of God's love. Magkahadlok, magkasama. Hindi sa tamahadlok, mag-uur sa Ginoo. Matod pa ni Papa Francisco, tingnan siya. Wakapuyi ang Ginoo sa kapasaylo niyo. Ikaw ay di kapuyan ang pangayon sa Amen. Karon kay Misayos Ginoo paglipay Maria. Ug walay tinuod nga kalipay.